Konselo! Samuelo! Kahulihan! Pamulasan! Bayan, anong ingay at sino yung dala niyong tao? Pulis tao mahamak! Kristo siya kumulat! Nagpapagap ang Diyos! Kasabay at Pilobos! At na siya Diyos! Walang galang na nga po. Magtatanong lamang ako. Dito po ba ang kay Pilatong kailalagyan ng trono? O, siyang totoo. Bakit nagtatanong ka? Kami po dito yung may demanda. Kung gayon, sapat lang isa sa inyo yung magbadya. O mga kasama umibig. Kayong lahat ay mag-isip. Mag-isip! Kasi natin mag-isip. Nang sumunod na maibig. Bayan di magsisal sila eh. Aking nabalitaan. Hukom niya daw ay maalam. Maalam. Trono niya luklukan. Timbangan ng apilan. Sa taong may kaslangan. At nandi nagagahon. Ayun! Mag-alangan sa panahon. Sino? Sino sa atin natutugon? Kay Pilatong Gobernador. Kay Papatay Lumpuson. Aking mainayad. Ano yun? Ito sana itigin natin lahat. Tigil natin yan! Kung kayo magsisipayan. Isang isang may sa dapat. Na kay Pilato yung mga Aking may tutugon. yaunyak na ukol. Malakas na tulong. Tropa'y diniligato. Na umalap dun sa ukol. Sino yun? Samuel! Samuel! Oh! Samuel! Samuel ay narinig mo. Napagkaisahan ka rito upang magdahay ng karolya. At kaya ipunta ko sa'yo na umarap kay Pilato. Kaya't manguna ka. At susubaybayan kita sa gagawin natin pag-abla. Bakal, nagdotin kayo pa. Lamang napagkaisahan. Sa hukom ay magsakal. Ako ang Samuel, ang siyang nakaalam ng iba't ibang kasalanan. Ngayon, nagdaan mo ng ebidensya at nang aming makita ang pagkiraman ng data. Kami, sino ba mga kapal? Kasi niyo po'y nasasaktan. Ginawa po ng taong yan. Nililigay na ng bayan. Sino sa aral at sulit? At sa ulit aral ni Moises. Yan daw ang pauli. At ang likot ng isip na siya naming minamatuloy. Marami na! Marami na mga kapal! Ang taong kanya pinaparalan. Naniniwala matibay. Dito sa tao mo lang. Kaya't dukal na doon po si Pilato. Silitupin ka mga tayan dito sa tao. At hindi ako tutungo. Hanggang dito ang mulo. Ang iniskot na ito. Dito sa tao mo lang yun. At kahit anong pasakit, mamamatay siyang pilit. Sa krus siya isasabit. At ng ganyan walang toto! Ang mo! Alinman sa salang ito na aming sumbong sa'yo at patay dito to na siya'y mamalay mo nang hindi na ako gugulo. Sagradas Escapulari. Templo Romani. Sacramenti. FBI. Jesus Santote. Ipapatay! Natawag mo lang! Herodes! Stephen Gudemus! Non Capropeta Cervantes! Semper Hodi Sanguran! Kasi nasasabi sa kanan, di ko ano, siya ang Mesiyas na aminitan! Malaking kamulahan! Check aham! Galileo Turingan! Ano pa't ang mga magulang? Ay isang hamak na loob na lamang! Walang puri! Walang yaman! Hindi walang aling ilinganan! Gobernador, Poncio Pilato! Pag hindi mo pinatulan si Jesus ng kamatalan, aalisan ka namin! Obisyo mo sa panggulan! Huwag na kayo mga atol. Dito sa taong dala nyo. Ganyan na! Ang sintensyo ay ganito. Narito at sasabihin ko. Porque memoria declaración. Mayormente donde mayor. Testigo con salvación. Adiches, extra proporción.
Poncho, sumira ka sa ating usapan. Claudia, anong ibig mo sabihin? Huwag ka na magmangmangan. Batid ko ang lahat na. Subalit Claudia, pag hindi kita hinatulan, aalisan nila ako, popusyon ko't katungkulan. Kung gayon, napangit ko sa sabi mo, Hugo. Kung ang samo ko, yun na lang bahala mo. Sayang, Poncho. Ang iyong karangalan. Nagpipinasak na mali mong katwiran. Ako sana'y unawain. Unawain, Poncho, kung si Jesus pinabayaan. Nagpigit mata ka, hindi ka naawa. Ano pa, Poncho? Ano pa talaga ng sanlang sisig? At narito at yung tanggapin. Dahil sa gawa mo na karirimarim. Mr. Dasal! Gusto ko tayo!